Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Bata pa lang ako, hopeless romantic na ako. Mahilig ako manood ng mga pelikulang may happily ever after. Lahat ng pelikula ni Freddie Prinze Jr. at iba pang mga rom-com movies, napanood ko na. Kaya naman bata pa lang ako, ini-imagine ko na magkakaroon ng mala fairy tale na kwento ang buhay ko. Magsisimula sa Once Upon a Time at matatapos sa And They Lived Happily Ever After. Noong nag-college na ako, nag-umpisa na ako maghanap ng the one. Pero sa kasamaang palad, puro lessons learned lang ang nahanap ko. After college, I started working bilang isang marketing officer sa isang kilalang food chain. Ako ang humaharap sa mga suppliers namin, kaya doon ko nakilala ang naging boyfriend ko. Mabait naman siya pero may taglay siyang angas, kaya naman hindi siya nagustuhan ng kuya ko. Mukhang adik daw kasi. Pati mga magulang ko, ayaw din sa kanya. Pero matigas talaga ang ulo ko kaya hindi ako nakipaghiwalay kahit sinasabihan ako ng daddy ko na nakipaghiwalay na daw ako. Gusto ko kasi kung maghihiwalay man kami dahil sa sarili naming problema at hindi dahil sinabihan kami na maghiwalay kasi baka sa huli isumbat ko pa yun sa kanila. Almost 2 years din na naging kami. 3 beses siyang nag-propose sa akin pero lahat yun dinecline ko. Hindi ko kasi nakikita ang future ko kasama siya. Kaya, nakipaghiwalay na lang ako. 3 months after we broke up, nag-resign na din ako sa work kasi parang gusto ko ng fresh start. December 2012, nagdesisyon ako na umuwi na lang sa probinsya namin for good at tuluyan ng iwan ang buhay sa Maynila. Isang maulan na hapon noong May 2013, habang nagbabasa ako ng pocketbook, narinig ko ang walang tigil na tahol ng aso namin na si Twitter. Nung una, hinayaan ko lang. Pero hindi siya tumigil sa katatahol kaya tiningnan ko kung ano bang tinatahulan niya. Nakita ko na nababasa pala siya ng ulan. Dahil sa awa ko, kinuha ko si Twitter at inilipat sa lugar na may shade. Inamo-amo ko muna siya para hindi na siya malungkot. Pagkatapos nun, pumasok na ako sa bahay. Pero hindi pa ako nakakalayo, tumahol na ulit si Twitter. Kaya lumabas ako ulit para amuhin siya. Sa isang iglap, kinagat ni Twitter ang braso ko. Sumigaw ako at humingi ng tulong sa kasambahay namin. Lumabas siya at tinusok ng payong ang bunganga ni Twitter. Nang mabitawan na niya ang braso ko, hinahabol niya pa ulit ako ng isa pang kagat sa may ribs naman. Tinulak ulit siya o tinusok ulit siya ng payong para makaalis ako. Agad-agad kaming pumunta sa pinakamalapit na ospital para mapaturokan ako ng anti-rabies. Rabies ba yun o rabies? Depende sa'yo. Pag maarte ko, anti-rabies. Pagpasok ko sa clinic, isang lalaking nurse ang nag-asikaso sa akin. Tinurokan niya ako ng anti-rabies. Pero dahil malaki ang sugat ko, pinapabalik niya ako kinabukasan para maturukan ng isa pang gamot. Kinabukasan, tinurukan niya ng gamot ang bawat isang sugat ko. Dahil masela ng gamot, binigyan niya ako ng listahan ng mga pagkain na pwede at hindi pwedeng kainin. Binigyan niya rin ako ng listahan ng mga pwedeng mangyari sa akin in the next 3 days. Binigay niya rin ang number niya para ma-inform ko siya in case may mangyari sa akin na wala sa listahan.
Kinahapunan ng araw ding yon na magaang mga hita ko. Wala yun sa listahan ng mga pwedeng mangyari sa akin kaya tinext ko siya. Hi Marvin, namamaga yung hita ko. Normal ba to? Ang tanong ko. Oo, nakalimutan ko lang isulat sa listahan. Normal yan. Sagot ni Marvin. Modus ata niya yun para makuha ang number ko. Kasi doon nagsimula ang lahat. Simula noon, araw-araw na kami magka-text. Mula umaga hanggang hating gabi. Nakakailang balik pa ako sa clinic nila para sa mga follow-up na injections hanggang sa tuluyan ng gumaling ang mga sugat ko. Isang araw nag-text siya, pwede ba akong pumunta dyan sa bahay niyo? Tinanong ko kung bakit. Ang sagot niya, aakyat kasi ko ng ligaw. Yes! Aarte pa ba ako? Siyempre, pumayag ako. After 2 months ng panliligaw niya, sinagot ko na siya. And 3 years into our relationship, he asked my parents for my hand in marriage. He proposed, and I said yes. Ngayon, 4 years na kaming kasal at may 2 na kaming little boys. That accident may have cost me a scar, but it also led me to meet my own Prince Charming. Totoo nga ang sabi nila, don't find love, let love find you. Kasi hindi ko naman siya hinanap. Kusa lang siyang dumating sa pinaka-unexpected na situation. Eto na pala yung fairy tale na pinangarap ko nung bata ako. Ako po si G, tambalanista, at ito ang aking sweetest accident. O, diba? Gina G, si G. Gina G! Love it! Tama, diba? Ganda. Everything Always your number one SM radio station.